Samantala, Idol, sa ating pong police report, patuloy po na hinahanap ang isang 28 anyos na mangingisda matapos itong bigong makauwi sa kanilang tahanan sa Barangay Herminal, Bolinao, Pangasinan. Batay po sa ulat, huling nakita ang biktima noong gabi pa ng Setyembre 22 habang umiinom ng alak. Bandang alas 2 ng madaling araw, nagpasya itong umuwi sakay ng isang maliit na bangka. Kinilalang nawawala bilang si Jason Adrid alias DJ Ali, na kasalukuyang naninirahan sa Silaki Island dahil sa kanyang trabaho. Nilinaw naman ng mga otoridad na hindi ito nangisda nang mawala. Sa follow-up report naman ng IFM News Dagupan kay Bolinao Police Station, sa Bolinao Police Station, wala pa ring natatanggap na impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng biktima. Hiniling naman ng pulisyang Philippine Coast Guard sa publiko at ng Philippine Coast Guard sa publiko na agad iparating sa kanilang tanggapan ng anumang impormasyon na maaaring makakatulong sa paghanap kay Adrid. IFM News. IFM News. IFM News.